Nakadito ka pa pala? Sakak sa sama. Para mapapainis ka na eh. Naka-right ka agad. Yan ang gusto. Porque hindi ka kasi nagpo-commute, porque hindi ka nagpo-commute. Ay! Tama tumakas! Hindi naman tumakas! Iwas ko na ngayon. Parang ayaw ko sa bawas. Sa tayo? So kung 9 AM to 1. Sabi ko. Sa may, ano? Malapit sa... Entek ba yan? Ako dito lang sa yata. Likod na ako nito. Yeah, maganda nga yung gawin. Basta kayo sa Michigan stop. Maganda yung titingan. Kasi nilipat lang sila. Tapos meeting close na dito. Ako gano'n. Wala kang friends. Ayun kasi nilipat yung Michigan stop. Sa gas station. Asa ko kayo ano? Ang parang kami naman sa umpisa lang kami black eh. After nun, karat-karat na kami. Eh ako graduate ako, hindi ako sumampan. Umakit kang stage. Ako hindi. Nagbayad na ako. Sabi sa mami. Nice! Sabi niya, bakit hindi ko pipes na lang. Eh, pag umakit ako, sabi ko, hindi naman magbabago yung course ko. Pares na nila. Kasi na ano ko, experience ng high school. Kuligan ka dami. Tapos, di pa yung asawa ko. Muli-muli pa kami. Dapat pag kaya sabi ko, pag nag-graduate ako college, hindi ako aakyat, babayaran ko lang. Ay, sayang. Yung kumakit, banayaran ko lang. Nasa jeans, nasa blood side. Yolo? Anong salon niya? Bakit? Meron bang salon na ano? Na parang
Car wash yun. Ay, Ito mo siya. Hindi nila pinagkakalaman yung mga New York. Hindi nila pinagkakalaman yung ginagawa. Ayun siya. Kaya kung sinampal mo kaya kagad siya. Kaya ano sasabi niya kayo? ayaw ko malalahan. Siguro dati. Marami naman na high blood. Pag yun yung nando sa taas. Martin Valentino yung Thank you, kuya. Open sila eh. Ah, parang practicing. Para sa 900, tapos di ka ma-sure. Kaya pala hindi mo Kaya pala hindi ko kumain sa akin. Kaya talaga sa bagso na kita. Dati rin sila. Ang dami na tournament ng ilang beses lang ang tournament. Hindi ayaw ko na. Alcohol. Sa isip. Ayun.